Yes, good morning UP. Ang aga pa natin dito, 5:45 ng umaga. Dito naman tayo mag-iikot gamit itong VOOC V8 Pro. Medyo madilim-dilim pa. Inagahan natin dahil may lakad pa mamaya eh. Pero ngayong umaga pinilit natin singit dahil matagal-tagal tayong napakante. Siguro kung mga 3 weeks mag-isang buwan na hindi ako nakapag-bike. Noong nakaraan, pinilit ko lang din talaga siningit ko sa Philippine Arena. Ngayon, medyo busy-busy pa pero kailangan ko lang isingit. Tagal ko na napapahinga eh. Kaya alam nyo naman, mahirap pag napapahinga. Tapos pag-ride pa, medyo nawawala yung rhythm ng katawan. O eto, paunti-unti, binabalik natin yung padjak. Gamit na itong VOOC V8 Pro na binike check natin nung nakaraan sa Philippine Arena. Kailangan din natin magbalik alindog dahil kailangan natin matesting to sa long ride. Pangatlong beses ko nang ni-ride tong V8 Pro. Una dito lang din sa UP. Tapos yun nga, matagal na pahinga. Matagal ko nga dapat i-test sa long ride to eh. Kaya lang nga napahinga. So after mga more than 3 weeks, nag-Philippine Arena muna ako. Pitik-pitik konti, kumbaga warm up ulit. 20 kilometers lang yun. Tapos ngayon siguro another 20-30 kilometers ganyan. Hanggang magamay ulit natin ang long ride. Ayokong tumira agad ng malayo tapos walang ensayo. Mahirap biglang pulikatin or malaspag. Ilang beses na natin experience yan, yung wala ka masyadong ensayo tapos titira ka ng isang malayo. Grabe. Aga pa, wala pang tao sa Oblation. Dito sa ride natin ngayon, makakasama natin sila Trebol tsaka si Marcus Cueta. Ewan ko kung sino pa ibang darating. Pero madalas Friday kami nagkikita-kita rito eh. Kasi nga, short ride, ikot-ikot konti, tapos kape, kwentuhan. Wala pa eh. Madalas usapan namin dito alas 6 ng umaga. Master, good morning. Potpot pala si Master yun. Ayun nga, so since wala pa sila, ayoko naman magantay doon na nakaupo lang. Nagsimula na ako umikot-ikot para medyo warm up na rin. Oo! Ayos. No problem, no problem. Sama ka sa vlog, Master ha. Ayun si Master oh. Ang pangano, Master? Miko po, Miko. Miko, good morning, nice meeting. Good morning. Yes, finally. No problem, sige lang. Saan biyahe mo kayo, Master? Dito lang. Ikot ka lang. Oo, kita ka nila Mark Squeta. Okay. Opo. Sige, Master Miko, nice meeting you. Thank you po. Ingat, Master, thank you. Wala kang padrone ngayon, Master. Wala muna, Master. Ingat. Ingat. Ayun, kakatuka naman si Master Miko. Shoutout sa'yo, Master. Mga ilang ikot kaya tayo bago sila dumating. Ang ganda ng handlebar nito. Kapag hanap nga ng ganito, lagay ko sa wind space. Sakto eh. Sakto yung lapad niya. Angas pa ng forma. Slick na slick. Sana meron ganito sold separately. V1 na handlebar. Ganda.
Master. Gayabang ko lang sa'yo, Master, yung ano. Ang gaan. Okay, nakabaliktad ka eh. Ano yun? Ang gaan. Gaan, no? Pero laki naman nyo. Oh, 1 by pa. 1 by pero parang 42 eh, no? 42 yan? 45. Gagamitin dito. Gagamitin dito. Ano, tutuloy ba natin yun? Ikutin mo nga. Pero ang gaan. Huwag na. Pwede mo iwas-iwas eh. Sobrang gaan naman. Parang lang. Space. Hawak na bike. Ang pinaka nagustuhan ko dito yung ano. Ito, yung handlebar. Kaya nung ba narinig yun? Umalis lang yung ano ng mga ano. Puro carbon yung lahat, Master. Hindi, itong pedal hindi. Ah, hindi. Yung pinakamabigat eh. Yun na nagpabigat eh. Chikas. Ano, Tapos ganyan pwede yan, tulin na eh. Dapat ma-ano eh. Testing ulit eh. Kasi dapat ma-testing siya ng long ride eh. Di ba nung nakaraan dapat mag-bagyo tayo? Eh, mahirap isabang mag-siya. Sobra naman long ride yun. Hindi dapat nung nakaraan mag-bagyo kami. testing nga namin lahat ng bike niya. Oo, lahat ng gagamitin namin bike dapat. Sa akin. Kalo ko mga mga bilang, Okay, Master. Nakasama na natin si Batman. Good morning, Master. Tsaka si Treble. morning mga paps. Noon? Yeah, kasi nung Webes, di ba? Tapos sabi Oh, nakaisang ikot na kami. Nanantay na lang namin si Marcus Cueta. Wala pa eh. Ikot pa ulit tayo. Para dire-diretso yung natin warm up. Mamaya, pagka adyan na si Mark, ikot tayo ng malaking ikot. Kasi itong Academic Oval, 2.2 yata kilometers kung di ako nagkakamali. Pero pagka lumabas ka, hindi labas ng campus, lalabas lang ng oval. Merong ruta rito na umaabot ng 6 kilometers or more. Isang ikot. Hindi simula nang dumami yung mga tao. Ayun, dami na nga. Nagulat ako, biglang dami ah. Kanina ano lang eh, mangilan-ngilan lang, di ba? Ngayon biglang dami. Masa tagal mo din nag-bike ah? Oo, Tayo dyan. ano, parang more than 3 weeks. 3 weeks? Oo. More than. Nung nakita ko yung last upload ko sa YouTube, parang 20 days na yata mahigit. Nabisi ako sa paggawa ng website ng Sarapon Bike Shop eh. Ayun. Nakita mo na ba yun? Na ano ko pa lang, hindi ko pa siya na-explore. Puntahan mo kasi doon ako nagpaparegister ng mga event. Doon na lang lahat, no? Oh, event tapos
Sa shop, doon din yung mga pag may gusto magpa-schedule sa mekaniko. Kasi yun nga, yun yung pinagkabalahan ko nung last 3 weeks to magwa 1 month na yung website ng Sarap Pag Bike Shop. Para rin siyang ano, may social media feature din. Pwede ka mag-post, pwede ka mag-comment, mag-reply, mag-like, pwede ka magbigay ng testimonials. Ito yung bike fit mo, Master. Ha? Ito yung bike fit mo. Hindi, pero yun nga eh, kahit hindi pinabike fit, saktong-sakto sa akin yung sukat niyan. Sorry. Mababa sa akin, Master, no? Oo, mababa yung ano. Yan. Huwag mo bigyan sa lamig. Huwag mo yan. Para akong walang dalang bike, ha? Ha? Parang manubela na ako nakahawak. Wala akong Sobrang dalang gaan, no? Oo. Ito pala dapat. Matakbo ako ng 50 ngayon. Drops. Oh, ito na pala si Mark eh. Master! Oo, kanya-kanya tayong camera. Late ako na. Pag-load ng gamit. Ah, sakto lang na. Pang 2 ikot lang naman yata kami. Sam, bilis mo ah! Plastic yata itong dala ko. Hindi ka nawala. Sino mo? Gustuhan mo, master. Wala na nga, hindi na nga ako bibili niya kasi ginamit ko na. Mabigyan. Ano, kompleto na tayo. Si Marcos Cueta, Morning! si Emil. At sa kanina kasama pa natin. Ang bilis ni Albert eh. Iniwan kami bigla eh. Ba't ang bilis-bilis mo ngayon, bro? Because I'm using book. Binok ko siya eh. Ilang daliri. Tanggalin mo itong pedal. Paikutin mo nga, paikutin mo. Lalo gagaan niya. Pero, God, may frozen shoulder ako eh. Four season nga pala dito sa UP. Ayun oh, kita nyo sa paligid, puro sunflower oh. Nagtanong ka ba sa'yo? Sa injection ba yun? Nagtanong ka sa'yo? Akala ko nagkagano na siya. Start na yata. Labas tayo ng ano, Commonwealth. May isang part ng ruta rito na ginagawa ni Marcos Cueta. Lalabas dun sa may bike lane sa Commonwealth. Tapos papasok din naman agad. Kaya pa sa self-test ko naman. Self-test ko nun.
labas natin ngayon. Hanggang dito lang. Pero pag dito naman safe eh, kasi tingnan mo, may barikada yung bike lane. So hindi tayo, kahit busy yung Commonwealth, hindi ka mag-aalangan dito. Banda dyan lang sa unahan, papasok rin agad tayo sa kanan. Hindi naman tayo aabot ng hanggang Sora. Yun lang, pag lumabas ka rito, mawawala, mausok na. Hindi kagaya yung pagka nasa loob ka ng UP na kahit may sasakyan, konti lang naman, tsaka hindi mo mararamdaman yung usok. Halos walang usok. Ito yan, kitang-kita rito. Hindi lang kitang-kita. Amoy na amoy din. Di ba dyan? Yan, dito na pasok natin. Ikot na tayo dun sa binanggit ko kanina na malaking ruta labas ng Academic Oval. Ito yung lumalaki yung ikot eh. Tsaka medyo kagaya nito, medyo uphill ng konti to. Hanggang dun sa may Executive House, medyo pa uphill to. Pero banayad lang. Tsaka itong yung nag-cute yung sa pinaka isa sa mga gusto ko kasi dati dudungawin mong ganun. Luna. Bakit tayo gano'n? Naglabas sila ng pagtapat doon. Ang Insta? Talaga? Baka namin Maganda raw ang gimbal ng mga ganun eh. Oo. Pag-travel yun ang pinaka. Hindi pinasok doon. Oh my. Mama. Bigyan mo bawang yan naman sa video. Hindi ko pa naalala. Jackpot yun ah. Ganda yun. Ikot tayo sa Heartbreak Hill para ma-testing natin kahit konti yung ahon. Yun ang gusto kong ma-testing din pala rito, yung pang-ahon kasi naka 1x to eh. First time kong gumamit nga pala ng 1x. Pero ito naman kahit naka 1x siya, malaki yung cogs niya sa likod, 48. 48 nga ba? Tama ba ako? 50. Ano tama? 48. So may pang-compensate naman kahit naka 1x siya. Pero yun nga, gusto ko sa
Mata sa mahabang ahon. Bawat taktak. Virtual o yun. Virtual man. Di ba nga Zumba, nauso rin yun? Pwede yung virtual yung pandemya. So, kompleto mo yung ganitong kilometer. Pwede ba i-apply yun sa online? Yung biglang may humps yun. Yeah, matitesting natin. One by sa ahon. Pag maiksi lang naman to. Lagi natin Ah, iliman tayo ni Albert. kakapanibago sa one by. Umahon. Sagad ko ba yung ano? May isa pa. May isa pa. Hindi ko na may shift. Ah, naka-camera sayang. Oo nga. Kaya. Ayun na, pinasok. Mapapalaban ulit tayo ng ano rito. Ahon. May biglang ahon dito eh. Lusong ahon. Morning po. Yan, ito sinagad ko na agad. Dahil mataas na ako na to kahit maiksi. Yeah. Albert! Galing! Hindi ka na nabibitin, Master. Hindi ka na nabibitin. Inulat mo ako, Bert ah. Wala akong balak ipasok dito yung one by. Kaya pala nung bukong one by sa ganito, no? Pero sinagad ko na agad. Sinagad ko na agad sa cambio. Amazing. Sabi ko eh, kasi ito destiny natin yung mga bike. Okay naman pala. Hindi dapat diretso kasi nakalagay button eh, no? Meron pa ron na sa kaliwa. Saan? Doon. Tapos tingnan na. Ah, binudol mo kami ha. Morning boss. Bypass hospital. Bypass ko nga eh, para... Ito isa, di ba? Pahon din, no? Yung kabilang dulo. Ah. Tapos dito. Oh, tae. Alam ko ito yun eh. Pasokin natin. Boss, ito may labas sa hotel, di ba? Wala na po. Ah, wala? Hindi po, di ba? Ano din ba? Ano yung
may dinaanan ako dati skinita na ano. Hindi, may isa pa eh. May... Papunta po isan. Hindi, nag-iikot lang. Dati may naikutan ako rito eh. Na... Doon din, no? Dito tayo. Itong... Ay, ay, ay. Oh, ha? Nagka-cross na tayo bigla. Walang na dito. Ito ba yung palabas ng Tagoy? Sa kabila. Ah, sa kabila. Sorry. Kasi hindi siya ba, natitikman natin. Dito meron din? Oo. Pero dyan meron. Yan, diretso. Ah, thank you po. Ito. Bye, Kabol. Meron pang isa, iba pa rin siguro. So ito rin yung pasindiretso kanina. Oo, dito rin. Meron tayo nasa Italy. Yung white trail sa gitna ng gitna. Yan, pwede yan sana eh, no? Kung ano ka, kung alam mo. Oo, pwede ah. I-try ko lang. Okay. Opya. Wala, long sugar ngayon. Talaga? Wala, yun na. Sugar sa ano. Kaya lugong din ako ngayon. Okay, ito kaya try natin. Gusto nyo? Karinderya. Ayun, no? Tara, kaya pa naman. Kasi gusto ko sa akin kasi. Ano yung tamaga? Yan, yung karinderya na yan, no? Para lutong bahay. Diba? Ayun, no? Ayun o. Togi. Ah, tara, ito na lang. Diyan tayo? Kasi inyo?
may pangako siya, magpapachika siya. Siyempre, hinihintay ko. Okay sa inyo? Huwag kang masabi Okay, dyan na na naman. sinungaling lang. Eh, nagpapaasa ka naman sa akin. Wala naman ganun. So, better mo kinuha yung pera. Ano na, pinapakatagal mo ba? Hindi ka naman sa anak. Yeah, patong-patong na lang. Kaya na sila ng bawal. Ako dahil kita pinutunawa, ako bakit mo rin ako? Forma talaga eh, oh. Mabagal sa pag-ibig. Oo, mahirapan. Dapat kasi nag-ground na tayo lahat. Yan o. Tara. Kain po. Good morning po, kain kayo. Opo, kain po. Kain kami. Ano po sa akin? Long silog tsaka kape. Long silo. Ay, meron na tayong ano? Nangarte? Kaya pala eh. Long silo. Tagal naman Longer din sa itlog. Guys, Itlog or skinless? Seamless, seamless. Isa lang po. Isa lang. Nani side up po? Sabi nung isa mo. Nani side up po? Sana side up? Oo, pabarangay mo na yan. Sabi ko kayo na huwag naman yan. Pera ng ano ko yun, wala nang natutuyan. Kaya na lang ito yung pera. Sabi kong gano'n. Isang kote, isang Tuloy kayo, tuloy kayo. Good morning po, kain po kayo. Sabi naman, sige na babay na rin eh. Okay, at magkakapi na ako. Thank you. avocado po. Big size po. Eight po yung malaki. ayun na, kumulo na. Yeah, thank you. Ayun. Ay, Nandito ako sa tambakan ngayon. Boss, magaling na pala ako. It's a miracle. 11 na kami nakauwi ng gabi. Galing siya? So kasi sila Oso doon. Talaga? Oso doon na si Frank. Meron silang bago sa Black GMC. coffee lang po. Ate, black coffee daw. Meron tayong black coffee, di ba? Ako 3 in 1. 3 months eh. Wala na. Sama ko, Wala po 3 in kami 1. gabi. Kahit steak sana, mag-isa tayo ng steak. Hindi na nagano si Sa kanila meron. Kasi alam mo, malo yun sa mga senior, mga steak lang. Okay na yun, ha? Buti na meron pa mga tira namin. Ay, be. Okay na yung Tama na yan. Yun. 3, 2, 1. Isa ba? Sagot, marin pang mahal ito si... Daw nakadaan kasi. Hindi naman. Pag-uwi naman. Hindi, katabi, hindi nga ako Hindi, okay lang yan. Hindi naman Hindi yan. ako nag-aasukol, kala mo ba? Pumunta lang pala ka na lang. Wala na. Bahala na. Hindi maabot na siya. Buti naabot ako si Bart. Ako na ako mga... Nakapark ko lang tapos sabi ko, ay, hanggang kami. Hindi niya alam pala na meron pa. Oo, alam mo nga. Dapat ano tayo, gawin natin gadget na first Friday of the month. Pwede, oo. Para wala nang ano pa sir. Re-remind na lang. Yung ibang Friday, ako mag-aayaan. Pero every first Friday, Pwede. tama na atin na. Pero hindi na lang sinigang. Ano? Third week na ngayon. Second week. Second week. Second week tama ba? Second week, third week. Nadaan naman ito yung sa Ha? Nangalam? Saan mo Singapore? Last week. Tapos Ano na?
sa Sunday. Hindi niya naranasan yung bagyo dito. Eh, may sabaw na ba tayo? Mura lang sila. May sabaw na? Dahil ko sabihin na less ano lang. Meron na, meron na. Sir, may sabaw na dyan. Ate, Po. less sugar lang ah. Okay lang? Na ano na? O sige, okay lang. Talanong lang. Okay lang, sige. Alin, ano ko. Kailangan ko. Wala mo sila na. Yan yun eh, nung nalang doon si Arabia. Pero yan na rin. Yan, dyan nagtatapos ang quick ride lang natin. Quick ride tapos kwentuhan dito sa UP. Konting buwelo pa at balik long ride tayo. Kami itong VOOC V8 Pro. So hanggang dyan lang muna. Huwag kakalimutan naman ng kasabay kasabay ng Max nila. Mag-like at mag-subscribe. Ay, suwertihin! At yung mag-save ng ads. Mas lalo suwertihin! Hanggang sa muli.